Hello students! Good day and welcome to another school year! Yay! Kamusta ang ating summer vacation? I hope na-enjoy nating lahat and now finally magkakaroon na tayo ng face-to-face classes. Oh my God! Wow! So I hope you're very excited for this school year kasi we teachers are very excited to see you all. Okay, so now, andito na naman ako, your teacher, Thea, ever beautiful, ever blooming. Paano masabi? And live tayo dito ngayon sa labas ng aming bahay. Wow naman! Wow! So I hope you're excited to learn more about general mathematics. So I'm very honored to help you, or I will be very glad to help you. Kung nahihirapan man kayo sa general mathematics, please like this page and I hope mag-aabang pa rin kayo sa ating mga video lessons. One eternity later. For today's video, we will have the lesson 1 of general mathematics for the first quarter. So the topic we have for today is all about functions, the concept of functions and its representation. So, dalawang video ang gagawin natin ngayon. So, now, can we start? Turning reminders po muna tayo. Prepare your pen and paper to jot down or practice on solving. Take your time, pause if needed, resume whenever you're ready. Don't be afraid to make mistakes. It means you are trying. Don't be too hard on yourself because learning is a gradual process. These are learning objectives for video lessons. By the end of the 2 video lessons, the learners will be able to understand the concept of function and its representations, and represent real-life situations using functions, including piecewise functions. This is the part 1, the concept of functions and its representations. So, sa susunod na video lesson ay ang part 2 ng ating lesson 1. So, abang-abang lang. At this moment, let us compare relations and functions. So, ano nga ba itong si relations at ano itong si function? So, dapat muna nating malaman kung ano yung differences ng dalawa. A relation is a rule that relates values from a set of values called the domain to a second set of values called the range. It is a set of ordered pairs x and y. So, kung ating na-remember dati, yung set of values called the domain are those values under x, the variable x, while second set called the range are those values called the y. So, relation is only a rule that relates values. So, sa functions, a function is a relation. So, ang function pala ay isang type ng relation, where each element in the domain is related to only one value in the range by some rule. It is a set of ordered pairs x and y, where no 2 ordered pairs have the same x value. So, further explanation sa next slide. Ang relations, where the elements of the domain can be imagined as the input or what we call as the independent variable to a machine that applies a rule to these inputs to generate one or more output. Pero itong si function, the elements of the domain can be imagined as input to a machine that applies a rule so that each input corresponds to only one output. So ito pala, kung itong si relation, ang ating domain, pwede siyang i-partner sa one or more output. Itong si function naman, ang ating domain ay dapat i-relate lang siya sa only one output. So, para mas maintindihan natin, meron tayong representations. Okay, how do we represent functions? Or, what are the ways of writing a function? Okay, ways to represent a function are function written as a set of ordered pairs. So, I know familiar na to sa inyo. Function as table of values. Function as mapping diagram. Function as graph in a Cartesian plane. Function as representation of real-life situations, including piecewise function. Okay, so first muna, function as a set of ordered pairs. Which of the following relations are functions? So itong lahat
na set of ordered pairs ay relations. Pero kailangan nating i-identify kung saan dito yung function. So sa F, meron tayong set of ordered pairs 1 and 3, 2 and 5, 3 and 9, 4 and 17, 5 and 33. Sa G naman, meron tayong 5 and 1, 6 and 0, 7 and 1, 8, 0, and 9, 0. Sa set H, meron tayong 7, 11, 7, 13, 2, 17, 2, 19, and 1, 23. Always remember ha, na itong first value dito sa ating ordered pair ay ang ating X or ang ating domain. Tapos yung Y, itong pangalawa. No? Or tinatawag nating range. So, saan nga ba dito ang function? So, ano nga bang sagot? Okay, ang sagot natin ay F and G. Bakit kaya F and G? So, mapapansin natin dito sa F, para malaman kung ano ang function ay tignan mo lang yung domain or yung X. So, ang domain dito ay 1, 2, 3, 4, and 5. Kapag walang naulit or tig-iisa lang sila nag-appear, ito ay isang function. No? Okay, so next, dito naman tayo sa G. Ang ating domain or ating X values ay 5, 6, 7, 8, and 9. Meron bang naulit sa kanila? Di ba wala? So, this is considered a function. Okay. Dito naman tayo sa H. Bakit hindi siya na-consider as a function? Okay, ang ating domain ay 7, 7, 2, 2, and 1. Meron ba tayong naulit sa ating mga X values? Meron. Meron tayong 7. Ayan, naulit siya, di ba? Tapos, meron din tayong 2. So, kapag may naulit, hindi siya mako-consider as function. Ayan. So, napakadali lang, di ba? Titingnan lang natin ang kanilang X values or kanilang domain. Okay, next. Okay, now, function as table of values. So, ito yung pangalawang representation ng functions. So, meron tayong table of values. Ito, yung first one is we have values of X, no, or our domain, and values of f of x or our range. F of x is also our y. So, wag lang tayong malito ha. Always remember, f of x is also our y. So, saan nga ba dito sa dalawa ang ating makakonsider na function? Ating i-observe yung bawat table. Dito sa first table, tignan lang natin ang kanilang x values. Titignan lang natin kung meron bang naulit. 1, 2, 3, 4, 5. Meron bang naulit sa kanila? Wala. Therefore, our first table of value is a function. Okay. Next, dito naman tayo sa pangalawa. Tignan natin ang ating x values. 1, 2, 3, 4, and 3. Meron bang naulit dito? Okay, meron. Meron tayong 3. So, ang pangalawang set of values ay hindi mako-consider na function. So, ang sagot dito ay yes, the first table of values is our function. Okay, dito naman tayo sa pangatlo. Function as a mapping diagram. So, pwede rin palang ma-represent ang function using a mapping diagram. So, ang ginagawa dito, gumuguhit lang tayo ng bilog, enclose doon yung ating x values dito sa kabila, sa left side, tapos dito sa right side, ang ating y values. So, observe natin, saan kaya dito sa kanila ang function. Okay. Dito sa F, diba sinabi kanina sa ating definition na ang function ay dapat yung x ma-relate lang siya sa only one output. So, dapat iisa lang yung partner niya. Dapat loyal siya sa partner niya. Yes. Note ha, relation tong lahat ha. Itong tatlo ay relation. Pero, hindi lahat sa kanila ay function. So, remember ha, ulitin ko, yung function ay dapat si x ay mapartner lamang sa iisang y. Okay? So, dapat hindi siya magpaulit-ulit. So, dito sa case na to, lahat ba ng x natin ay napartner lang sa isa? Okay, very good. Makikita natin ang ating 1 dito, isa lang, partner niya si 3 sa y.
2, partner niya dito sa y ay si 5. Si 3, partner niya si 9. 4, partner niya si 17. Tapos si 5, si 33. Itong relation f natin ay isang function. Tapos, dito naman tayo sa ating g. Tignan natin. Silang lahat ba ay na-partner lang sa iisang value? Okay, iisa lang. Kahit nagpaulit-ulit lang ang kanilang y, pero at least, isa lang yung part 5, 6, 7, 8, and 9. So, therefore, it is considered a function. How about dito sa h natin? Okay, makikita natin, di ba si 7, na partner pa siya kang 11, na partner din siya kay 13. Tapos si 2, na partner din siya kay 17, tsaka kay 9. So, mako-consider ba natin siya na function? Hindi. Okay. Sa tatlong ito, ang mako-consider lang natin na function ay ang ating f at ang g. Ang h ay hindi. Napakadali lang, 'di ba? Ang rule dito si x, iisa lang talaga yung partner niya. Okay? Okay, next representation. Function as a graph in a Cartesian plane. So, itong mga functions pala, pwede pala silang mag-graph sa Cartesian plane. So, I know you're familiar, di ba? Yung Cartesian plane, meron tayong x-axis, meron din tayong y-axis. So, we have a graph B, graph C, graph D, and graph E. Ano nga ba yung basihan or paano malalaman kung ang graph ay isang function? Okay, meron tayong tinatawag na vertical line test. A graph represents a function if and only if each vertical line intersects the graph once. Okay, sa madaling salita, ganito lang gagawin natin. Kung hindi nyo masyadong nakikita yung graph, i-trace ko na lang. Ang graph natin, ang unang graph natin ay ito. Sorry ha, medyo pasmado kamay ko. Okay. So, ito yung first graph natin. Ang gagawin lang natin ay magte-trace tayo ng vertical line. Tapos, kapag once lang siya na-meet sa graph, ibig sabihin, mako-consider siya na function. So, makikita ba natin lahat ng vertical lines dito sa ating graph, no? Once lang ba siya nag-meet sa ating graph? Okay, once lang, di ba? Therefore, ang graph B natin ay mako-consider natin na function. Okay, very good. How about dito naman sa ating graph C? Okay, yung ating graph ay ganito. Ito, isang parabola ang ating graph. Ayan. Tapos makikita natin sa lahat ba ng sa lahat ba ng vertical lines, once lang nag-meet. Try natin dito. Once lang, okay, once. Dito kaya, okay, once lang din. Therefore, ang graph na to ay mako-consider din natin na function. Very good. Dito naman tayo sa D. Okay, ang graph natin dito ay, yes, parang circular, no? Okay, ito yung graph natin. Sorry ha. Okay. Tapos, yung vertical lines natin, example ito. Ito yung vertical line natin. Ayan, vertical line. Sige. Buhit tayo ng mga vertical lines. Okay. How many times siya nag-intersect sa ating graph? Okay, sa makikita natin, 'di ba? Nag-intersect siya, yung vertical line na 'to nag-intersect twice, 'di ba? Ayan, ito dito, tsaka dito. No, 'di ba? Tapos another vertical line nag-intersect din dito. Isa, tapos dalawa. So, 2 times siya nag-intersect. Mako-consider mo natin siya na function. Since na-fail niya ang ating vertical line test, siya ay hindi isang function. Okay? So, note ha, yung mga circles, ganyan, mag-draw lang kayo ng vertical line. Kapag 2 times or 3 times siya nag-intersect sa ating graph, hindi siya magiging function. Pero pag once lamang, siya ay function. Okay, so dito sa letter E, di ba? Obvious na obvious. Ito yung graph natin. Okay, trace ko muna ha. Ito yung graph natin. Ayan. Okay, so for instance, guhit naman tayo ng vertical line dito. Okay, ito yung vertical line natin. Okay. Tapos, how many times ba siya nag-intersect sa ating graph? Okay, dito, nag-intersect siya dito, tapos nag-intersect din siya dito. Therefore, if 2 times siya nag-intersect, matatawag ba natin siyang function?
Okay, hindi. So, hindi siya function. Okay, so yan lang tatandaan natin ha. Checkpoint. Try to identify if the following is a function or not. Okay, subukan nga natin. Dito sa set A, meron tayong set of ordered pairs, 1 and 10, 1 and 13, 3, 17, 4, 20, 6, and 23. Okay, function ba to o hindi? Okay, it is not a function. Bakit kaya? Kasi merong naulit na 1. Okay, hindi kasi loyal si 1, no? Partner na nga niya si 10, nakikipag-pair pa siya kay 13, no? 'Di ba? So, hindi siya loyal. So, set A is not a function. Okay, how about set B? The domain values are -2, -1, 0, 1, and 2. Meron bang naulit sa ating domain or sa ating x values? Wala. So, therefore, it is a function. Okay, very good. Next one, okay. Itong first table natin. Okay, ano nga yung technique? Okay, tingnan lang natin yung x value. So, -2, -1, 0, 1, and 3. Meron bang naulit sa kanila? Okay, wala. So, therefore, it is a function. Correct. Next one, dito sa ating pangalawang table of values, looking at our domain, -2, -1, -1, 0, and 3. Meron bang naulit sa kanila? Meron. Andito si -1. Yes, andito si -1. So, therefore, function nga ba siya or hindi? Okay, it is not a function. Okay, next. Okay, dito sa ating letter C, meron tayong makikita na mapping diagram. Okay, so please observe the mapping diagram. Okay, meron ba tayong x value na 2 or 3 or 4 yung partners, no? Yung hindi loyal. Okay, so makikita natin dito si 2, 'di ba? Ang partner na nga niya si 4 tsaka si 6. Tapos ito rin si 3, 'di ba? Partner niya si 5, si 7. Meaning nagpaulit-ulit siya or hindi siya loyal. So, kapag ganyan, it is not a function. Okay. Last one, we have this graph. Okay, so i-trace ko muna tong graph. Okay, ito yung itsura ng graph. Ayan. Okay. Yes, ganyan po. So, makikita nyo sa mga vertical lines, no, nandito. Meron ba kayong napansin na 2 times na intersect sa ating graph? Draw nga tayo dito ng vertical line. Okay, vertical line. Tapos nag-meet siya dito. Okay, once lang, 'di ba? Okay, how about dito tayo mag-draw? Okay, dito tayo mag-draw ng vertical line. Okay, how many times siya nag-intersect sa ating graph? Once lang. So, hindi twice, hindi thrice. Therefore, kapag once lang talaga, it is a function. Okay, very good, no? Ang galing-galing, no? So, napakadali lang talaga mag-identify ng functions. Ayan, great job for us. Great job. Wow! Ayan, I hope marami po tayong natutunan for today. And thank you so much sa patuloy na pagtangkilik ng ating page. I hope you will be able to share it with all your classmates at sa lahat na kakilala niyong grade 11 students. I hope nakatulong tong video lessons na to. See you in our next video. It's me, your teacher Thea. Love you all.